Alright, good evening. Kamusta kayo lahat dyan? Mayong aga, mayong gabi, kag mayong ugto na sa inyong tanan. Arita, di subong sa balay. Dito tayo ngayon sa bahay ni Chef JP at ni Camille. Inimbitahan kami nila di... Budlay mo Tagalog, babalik ko ba? Dito. Oh. Napakahirap mag-Tagalog. Pero sige, itatry ko. Inimbitahan kami nila ngayon dito sa kanilang bahay. At we had dinner earlier. And I think this guy needs no introduction already. Everybody knows him. And I think the whole Philippines, especially yung mga Ilonggo dyan, knows my guest tonight. No? So I'm really honored and privileged that he invited us to be in his house, not only just to talk, but to dine. And gamay nga pang libaka sa iba niyang mga tao. So I'm really privileged and excited to introduce to you ang kasimanwa ko, ang taga Bacolod man, kag ang idol sang halos tanan niya mga Ilonggo sa bilog ng kalibutan. None other than Chef JP. Mayong gabi, mayong hapon, mayong aga, mayong ugto. Sa mga lilintian na. Sa mga lilintian na mga gapamati, kaga tinanaw. Kamusta da? Yes. So, Chef, anong gusto mong conversation ta? Ng Spanish, Ilonggo, or Tagalog? Well, siguro Ilonggo, Tagalog. Ilonggo, Tagalog. Para maintindihan rin ni Camille. So, shout out pala kay Camille. Siya yung may kasalanan. If ever may hangover ako bukas, siya may kasalanan nito. At saka kailangan niya pag gumising ng 5 daw. 5:30 every day. Yes, every day. Grabe ang... Sorry alam ko interview to sa akin, pero kanina kunento ni Adam, yung schedule niya, he wakes up at 5:30, may mga... First client at 6 o'clock. 6 o'clock. And then until 12. And then until 12. And then he does his vlogging from 12 to 3. Yes. Tama? Yes. Then 4 after... No excuses. Tapos 4 to 9 p.m. clients ulit. Respect the grind. Grabe. Teka lang, interview ko to sa'yo. Interview. Pero grabe yung disiplina. Grabe. Dapat lang. We have to make use kung saan ka man ngayon. I think it's really important for us to make use, to maximize the time that you are given, the opportunity that you're given, so that you can share. Tama. Mga Kalintoks, I know Chef JP has been with a lot na, dami na sigurong interview nito, siguro hundreds, maybe thousands of interview nito na naranasan, no? Pero minsan lang, kisa lang ang amuni klase na interview na do miguay lang blao. Yes. Chef, dapat yung mga soft questions lang muna. Sige. Metrosexual ka ba? Oo. Kagulagi ko na huya. So, earlier, nag-discuss kami kanina ni Chef na sabi, ang daming sasabi kasi sa Chef, fashionista niya yan eh. Yung doon pa sa Bacolod. What do you like about fashion ba? Ano ba? Bakit nasabi kaya nila na fashionista ka? What makes you that guy? I guess, di ba, fashion is about individuality. It's about expressing yourself. Whether you want to wear a puruntong, shorts, chinelas, kabayan starter pack. I mean, which is jersey. Jersey, di ba? I mean, gold chain, medyas, sandals, and backpack. Ang kulang ng bola. Sa mall. Okay, baka may laro naman kasi talaga kayo eh. Yan naman talaga. Yun talaga yung identity ng Pinoy. So yun na, fashion yan. Yes. So I guess, yun in-express lang nila yung sarili nila. Pero bakit ba nila nasabi na fashionista ka dati? During the 90s ba? Ano ba yung choice of yung clothes? Siguro, nakalabas ako. Siguro nabigyan ako ng opportunity na nakalabas ako ng Bacolod. Tapos nakita ko yung fashion sa ibang lugar. Tapos na-influence ako, and then nung umuwi ako... Saan ka ba pumunta? Amerika, Australia, Japan, kung saan man. Tapos pag-uwi ko sa atin, syempre sa atin, very, conservative, typical. I mean, syempre, it's a small town. This was during the 90s? Yeah, I guess, or early 2000s. I remember, kasi nag-Manila ako eh. Doon ako nag-cooking school. And then yun, pagbalik ko, yun, patak-in ako, paslaks-laks ako sa atin. Wow! I mean, now looking back, parang, bakit ko? Ano ba yan? Wala lang. I guess I just wanted to make a point. Pero ano ba yung difference mo? Dati, for example, I remember during the 90s, oversized shirt, oversized baggy pants, mga ganun. Yung pormahan sa iyo. Naalala ko, ito, 2000s, naalala ko, yun, paslaks, tuck in. Actually, tumatay blabo ko habang sinasabi ko ngayon. Kasi parang, I guess, lahat naman tayo, kailangan natin pagdaanan lahat na trend eh. Pero I guess ito. Fast forward, kailangan mo siyang daanan para malaman mo kung sino ka talaga. Yes. Di ba la?
I mean, subong, kabalo naging kuya, ano ang gusto ko bayuon or usaron. Naman na I get that. Before you become a wise man, kailangan dami mong mistakes na pagdadaanan. Tama, so tama. ngayon, ano yung choice of clothes mo? I guess wala lang. Well, subong gani, medyo nagsuksok pa ko t-shirt na do lain galing pagsuksok ko do medyo gutok blaw, medyo masikip, babe. So, grabe. What an evil. What an evil. She meant it. What an pagtawa niya. So, to answer the question, very neutral, utilitarian, functional. I can see that. You always gravitate towards the color of brown, beige, green, black, like you're wearing right now. Neutral colors. And then, lately kasi yung lifestyle namin, camping. So functional. Functional, daming bulsa-bulsa. Tapos, minsan wala namang laman, pero may chiclet kisa. Parang di ako maniwala na walang laman. May laman? Di lang makuha ka ni Dulce. Di lang Tayo, lalo ni Man. Di lang The foreign style. Naalala ko kung Winat. Sabi niya sa akin, nung naging kami na, kung baduy ka, hindi na kita dinate ulit. Dalawa kong kapatid na babae, fashionista. Shoutout pala kasi sino yung pangalan nila? Manang Chi, Manang Chi, hello. My mom, si Melissa. Nasa Bacolod ba sila ngayon? Si mami ko sa Bacolod. Hello, mami. Si Nara sa California, si Tracy Harris Manila. Anyway, sa balay namon, ang ila ginasturyan, fashion. So kami sang daddy ko, do garol na mata namon, but at the same time, damo kami natunan. Kaya yung utod ko, do nag-art sa New York, dason, fashion designer siya, mamo na bla. So ang mami ko, mahilig man na magbayo. Ang actually, ang daddy ko, dayaw man. So dra ko guro nakuha ang akon pag vein. Ambal mo sa akon. Si Ayan, gito. Sa madaling salita sa Tagalog, medyo siguro yun, nakuha ko yung pag-vein ko sa tatay ko. Nothing wrong with it. And there's nothing wrong. Just taking care of how you look. Yeah. I mean, image is sometimes, people perceive us on how we look sometimes. We can't help it. So, it pays that you really take care of how you dress, how you... And actually, it started, I remember my grandfather, he was very particular in his clothes. So I guess yun, nakuha ng dad ko, nakuha ko rin. Pero ngayon, I guess, full circle, hindi naman, mahilig pa rin, hindi, parang, siguro mas alam ko na kasi yung gusto ko eh. Alam ko na alam ko na rin yung hindi ko gusto. Alam ko na rin yung bagay sa akin. And then kung mayroon mang trend, minsan, sige, patulan ko. Pero bumabalik pa rin ako sa kung sino ako. Hindi mo kayang suotin? Mga sumisigaw na brand na Chanel! na LV! Do indig. Sorry, sa mga Chanel, gagalbida. Pa-kanya-kanyang trip, di ba? It's preference. Nothing wrong. Hindi lang naiya ako. Amo lang naiya guro. Pero kung namian ka muna, wala man problema. There be a time na mahuli kita na nakasuot ang jersey, like you're wearing Kobe Kung basketball ko eh. Pero I mean, going sa mall? around the city. Ado, hindi siguro. Kadugago, tsura ko. Pero nothing wrong with doon, ha? It's your fashion choice. Okay na naman yan. Kung angayan ka, carry mo man. Ako hindi, kuya. Dugago, kuya eh. I mean, kung carry mo, go. Di ba? So, you're from Bacolod. Born and raised in Bacolod. And what is the fondest memory that you can remember when you were in Bacolod? That when you remember it, you say, I'm home. Sigurong kaon, gidya eh. Pagkaon, gidya. I mean, sarap talaga kumain sa Bacolod eh. Tsaka parang pag nandun ka, pag ganun mo, okay, I'm home. Tapos, makes you happy going to the beach and eating lots of oysters with my grandfather. Hilig ko talaba eh. I guess also because muna isang bata pa ako, dinadala kami ng lolo ko sa beach and kumakain kami ng sisi. Ang gamay ng oysters. Maliit na oysters yung sisi. So I guess, yun yung mga fondest memories ko. Eating good food with family and friends. Meron na tayong konting background kay Chef. Gusto ko ngayon medyo unique. So, gumawa kami dito ni Buki ng mga questions na kailangan mong sagutin. So, random na mga questions at saka mamaya imbitahan natin dito si Camille para mag-pick din ng First time natin ng questions. So, So, gusto ko. First ever. Tapos ang cute nila kanina,
habang nagluluto tayo, si Boogie, tawag mo siya. Boogie. Nagsusulat siya. Nagsusulat siya ng galing. Parang, effort. Na effort talaga. So, chef, dito, may option ka. If you choose to answer it. Pero kung hindi mo answer, dapat you have to take a shot. O sige, okay. So, Are you ready now ng shot dyan? alright, sige. Go, chef. Sige. So, most of the questions here are Ilonggo, no? Pero pwede nating Tagalogin. Bakit si Chef JP? This should be the question for Camille, no? Bakit si Chef JP? So, ano na natin, bakit si Camille? Why did you choose Camille to be your partner? What did you see in her? I saw my future. I saw how I can be, or what else I can be. Anchor, and she puts perspective in my life. Yun yung mga kailangan natin minsan eh. Every man needs. Na meron siyang makikita na future with a partner. Backbone. Backbone. Next question. If drunk, lasing, ano gusto mo gawin? Yan. Mamaya ka na, Camille. Mamaya ka na sumagot. Okay. Anong gusto mong gawin? Kadtos Manukan Country. Personally, I like the isol. A lot. Yun talaga yung lasing man or paglasing. Isol talaga. Isol wala gidya. na akong in-order na iba. Bulo. Yun. Tinae. Tinae, yes. Okay. But first yung isol gidya. talaga. Tambok gidya. May rice. May rice natural. Pag sanig lang yan. Alright, next question. Okay. Of all places, why Dubai? Yan, okay. Ganyan. First of all, ang dami natin dito. Apparently, second na tayo ngayon. Di ba before third pa tayo? Sabi nila second na tayo. Una, I think Indians. Then, supposedly Pakistani. Third, Pinoy. Pero second na tayo. So, I guess, yun, bilang kusinero, gusto ko ma-share yung pagkain namin dito sa mga taga-Dubai or sa taga-Middle East. Parang I think we have a long way to go in terms of our cuisine. Kaya rin siguro nilagay ako ni God or ng universe kami dito ni Camille para makita pa natin sa mga kabayan natin and sa mga ibang lahi kung gaano kasarap ang pagkain Pinoy. Okay. So follow-up question lang. What do you like most about Dubai and what do you dislike most, if ever there is? Sobrang gusto ko talaga yung traffic. Hindi, yung baliktad. Sobrang gusto ko talaga na hindi traffic. Ang sarap magmaneho dito. Masarap magmaneho, mabilis. No? Everything, di ba, Tanan is 20 minutes away. Layo ng 30. Food-wise, I think value for money, for good food, is amazing. Dislike, siguro yung heat lang. Sobrang init, 45 degrees every time na summer. Pero nasanay na rin. Next. Ubusun na eh. We'll see. Ano ang perks bilang isa kang celebrity chef? Maliban sa mga sinesend sa'yo na yung sinabi na D-pic ni Bill, kanina. Maliban dun sa perks na yun, ano pa? Pag pumunta ka ng restaurant, tapos alam nila na kusinero ka, tapos they do their best na that you have a good meal. For me, yun yung pinaka-flattering and nakakataba ng puso na they make sure you have a good meal. Any particular restaurant that you really love? Marami. Dito sa Dubai or sa Bacolod? Dito sa Dubai. Almala tayo. Almala? Ano sa Satwa. Satwa. Is it a cafeteria? Lebanese, shawarma. I see. We were craving for lamb and yun, lamb chops kami, kebab, pakdarbar, Pakistani. No? Favorite song mo? Abi Halad sa Amon. One-liner. Favorite song? Galing hindi ko kabalo magkanta eh. Ang kanta ni Jerry Maguire, nag-drive siya. I'm free, free falling. Yes. So, grabe siya mag-drive siya. Bigay tudog. So, kisa doon himu-imo. Kung mana sa auto, po galing do gago, tsura. Kalayo, ginaginaw. Doon kalayo, gigo kay Tom Cruise. Pero, biskan ano lang imo, ano yan? Gwapo, gilyo gapo niya. Biskan... Ano ni Brad Pitt, kay Lynette Blau. Biskan ano lang ang buhok. Biskan ano na sila katigulang, gwapo mas lagi hapon. Okay, next question. Ano mga food ang lutuon mo sa ining mga tao? Camille. Okay. If there's a dish that you want to cook to a certain person, what is it? Okay, so for Camille,
Ano bang gusto mong lutuin sa kanya? For her personality, whatsoever. Kasi sawang-sawa na siya sa luto ko na palaging Filipino at Chinese. Gusto niya ng pasta. Pasta. So, Okay, next. masarap na pasta. Okay. Dubai Chic, inasal. Inasal. Oo. Mayor Albi. Ano kaya ang pakauno kay Mayor Albi man? Budlay ba? Kita taga Bacolod siya eh. Suman. Budol fight Budol fight. Ang daming combination. Okay. Si Sakon. Simo, ikaw? Tigaan, taka lechon Lechon, okay. Lutuan, taka lechon. Next, sa ex mo. Sa ex ko, sino na ex man? Haba ng conversation natin about kagabi, no? Yung topic namin kagabi about our exes. Sige, ang pinaka-recent na lang, lutuan ko siya ng punaw. Bakit? Hilig siya sa simple lang na luto eh. Grabe, lulutuan pa niya. Kung ako hindi ako magluluto. Grabe talaga ito siya. Gawa na. Ako hindi ako magluluto. Sinasagot ko lang yung tanong. Sinasagot ko lang yung tanong. Question yan eh. Ano ka ba? Okay. Hindi. Alam mo bakit sinagot ko? Hindi. Kasi kahapon yun yung topic namin. Okay, so okay. Oo, promise. So, okay kami sa lahat naming ex actually. Okay. Joke lang. Oh. So, punaw. Yung parang sinigang. Yung, parang doon sa sabaw, yung shell. clams, ginger, yung sa aboys, yung kinakain natin na clam soup. Alright. Next, Ninong Rai. Ninong Rai. Luto ako si Ninong Rai, biryani Biryani. Hindi pa siya nakakatikim. Hindi pa nakapunta dito yun eh. Okay, next is Sa mga haters. mga haters. Ati, lauton ko gid ni para sa ila. Ano? Wife ako balo, pero namiton ko gid. Kill them with kindness. Muna. Basta, mga haters, kahit na hate nyo kami, pasarapin ko pa rin yung luto ko kasi gagawin ko yung trabaho ko. Yan. Magiging professional. Hindi na natin alam kung may lason yun or wala. Diba? Alright, next. Okay. Yan yung mga question natin. Lights on or off? Lights on or lights off? Off. Okay. Kadako, gitang tsanta subong. Ano ang dream girl mo? Ang asawa ko. Okay. Oo. Siya ang dream girl ko. Promise her to God. Cross my heart. Babe, ikaw, baby. Never pa ako nagsabi ng ibang pangalan, kundi ikaw. Siguro, Camille lang palagi sinasabi ko, Camille. Siguro if ever meron, Rodrigo. Next question na yan, Jeff. Ano ni? Jer or chocolate? Hindi natin pwede sabihin yung yung Pite or chocolate? Ano, pahit man? Pites pala. Amo na ako? Oo. Ati mo na eh. Alright, next. Theme song nyo ni Camille. Ay, theme song. Gusto ko. Yung wedding song natin, babe. Which is what? Yung kay Witter, ano yun? Yung ng Witter. Sorry. Paano ngayon, babe? Paano kantahin yan? The Secret Life of Walter. The Secret Life of Walter Mitty. Mitty. M-I-T-T-Y. Part ng body ni Chef. Ikaw na. Anong favorite part ng body ni Camille? Yung legs niya. Yung legs. Okay. Gusto ko yung legs niya. Paa. Next. For favorite pastime nyo. Alright. Panood ng... may tinatapos kaming... May tinatapos namin yung Walking Dead eh. Hanggang ngayon, di pa namin matapos. Ang haba eh. Baby ba? How many baby ang gusto Babies. Ang gusto nyo? Isa, dalawa, pwede na. Sa dalawa. Preferably boy, girl ba? Boy guro ah. Boy yun. 2 boys. 2 boys, 2 budyo. Kapoy guro kung 2 boys. Coffees, pwede marami. Ang paborito mo na tambayan sa Bacolod? Alright. Saan ang paborito ni Chef na tambayan sa Bacolod? Lately, hili ko dan sa golf mo, sa Marapara Golf Country Club ah. Alright. Shoutout dyan sa mga taga Marapara. Sa mga taga Marapara. Golf ta pre. Yes, karoon ng tabla mo golf na kayo mga kadto pa ko sa uma. Pero pag kadto sa uma, check. Isa lang ka oras. Sige, mauna na ako. Ka muna da bahala. Tawag din sa migo, pre, pakadto na ako da. Golf ta. Million. Sa mga naiguan kabalo naman ka mo guro ah. Okay lang na. Kung bitayon ka, ano ang top 3 food na i-request mo? Alright, so for example, tomorrow bibitayin ka na, no?
it will be the end of your life. So, they will ask you, ano bang gusto mong kainin? What are the top 3 foods that you want to be prepared for? Una, siguro lechon. Lechon. From where? From Cebu, Bacolod? Ano? From Bacolod, Romings. Romings. Maasin-asin, damo tangla, damo batuan. Ikadua, steak gura. Steak. Namit, gano. Sa Spain. Sa Spain. Oo. So, hindi ka gawa sa pirisuhan niya. Hindi pwede. Pwede ko ipadala. Total, mapatay naman lang ko. Sabagay, no? Matawag na lang ko sa migot. Ano nga parts ng steak yun ang gusto mo? Chuleton. Ang tomahawk. Tomahawk. Yeah. Ano nang parts ng tomahawk? Rib na? Ano naman? Hindi na ako nabumakta, hindi ko balo. I-edit. Nag-usok na nila. Ano naman, Selvin? Basta, ang tomahawk na part, kay lapit sa tulan. Kag yung malapit sa buto, yun yung pinakamalasa. Yes. Because nang dumay gamay nga fat, may lanit-lanit. May lanit-lanit. Kag gusto kong chew eh. Niya ako. Number 3, talaba. Hindi ka madula. Siyempre. Talaba. Siyempre. Ang Danica, talaba nga cold or what do you prefer? The cold talaba or cold oyster or warm nga talaba? Gusto ko ganyang laga eh. Laing gidyan. Laing gidyan. Amo mo na. Si Camille. Kasi gusto ko dito si Camille. Ma-join natin si Camille. Tapos bubunot din siya ng question.